Good afternoon mga palangga. So today we will be making spring rolls, vegetable spring rolls. So I'll just gonna use what I have here. So meron tayong green beans, carrots, and hot cross buns. And what do you call this? Cabbage. So ito lang yung meron tayo. Hindi ko na siya lalagyan ng meat. So, hihiwain lang natin sila ng maliliit. And we get the hot cross bun and we place it in the microwave. For 10 seconds. Kulang sa pansin si Mr. Honey, this is not sharp enough, sweetheart. This is not sharp enough for cutting the vegetable. No, I can't. No, I can try me. I've been asking and asking you to sharpen the knife. But you just never do anything at all. Gimme, gimme. You're just so busy with your Range Rover. I don't like that noise. A lot of people don't. Hey, wash it. Try it now. I don't know if it will make difference. A little bit. Remove the hot cross bun from the microwave. Can you get a bin bag, please? Why are you leaving that in there? I'm happy, Dean. I'm dying of hunger. You not tell? I'm like a racing snake, I'm not hungry. Take the bag. I'll just use the bag for the moment. That's how I dry it. Okay. There she blows. Our bin is outside drying because I washed our bin today. Kasi maganda kasi yung weather. Right, I'll go and eat my sandwich and I'll be back to make the bread. Okay. So kanina, bigla na lang ako napaisip na why not gagawa ako ng spring rolls. Kasi we have a spring rolls wrapper there in the freezer and it's been there for a bit. So kailangan natin gamitin and lalo na itong vegetable na to, itong green beans natin, it's going off. So sabi ko, yes, gagawa ako ng spring rolls kasi wala din naman akong ginagawa. So, hindi natin to uulamin ngayon kasi gagawa ako ng shepherd's pie for our tea time. So, after na lutuin natin sila, i-wrap natin sa spring rolls, ilalagay natin sila sa freezer. They're online. Ano ba yung iloto? Maglumpia ako na, kiway sudan. Maglumpia ako, vegetable. Kung ko na, kanang maglumpia. Kaot, ka lang. Hay, makaon man siya, Nay? Nga, di ko masalad. Uy, so ngayon, my family still online. So ngayon, nagpreprito na ako ng sibuyas at garlic. And yung mga ingredients, ito na sila. Oo, nabalik na si Matubangan, o. Isago po. Lagi, pagtaran kong eskwila. Uy, kay Sul, daghan, mga opportunity yun diri. Ulit sa... So, Mo ba'y pag-abot? Mo ba'y pag-umagwan ni hapon? So, ilalagay ko na yung green beans. Isama-sama ko na yung ingredients. Repolyo, carrots. Papasensyahan nyo na. Wala kasi akong headset ngayon. Bye-bye! I love you! Love you!
So, ngayon, maglalagay muna ako dito ng tuyo and kaunting water. Yan, ito yung nilagyan ko siya ng water na. At then, mag-a-add din ako nito, itong Aromat All-Purpose Savory Seasoning. Maglalagay din ako ng pepper. Tikman natin. Ang sarap na. Yung ano natin, ito, frozen pa din siya. Kailangan pa naman nating palamigin ito. Happy na ako sa kanyang lasa, pero kailangan pa nating lutuin yung vegetable kasi medyo matigas pa yung vegetable. Tingnan natin kung pwede na ba siyang pag-isa-isahin. So, nabili namin to sa Oriental Shop. Hindi ko na maalala kung kailan. Pero matagal-tagal na talaga to sa freezer namin. So, niluluto ko pa din yung vegetable. I wonder how to make this wrapper. Curious ako. But I won't be attempting to make one. Kasi alam ko na mahirap siguro yan gawin mo. They're still a bit hard. So, need more cooking. So, after nito, kailangan ko magluto sa aming tea. Doing this, I find this very satisfying. Tingnan nyo. Oh, diba? Nakaka-relax. I-check natin ulit kung okay na ba siya. I think happy na ako dito, mga loves. Yeah. Pagka-transfer ko lang ito sa... sarap talaga ay. Pagka-transfer ko siya dito para lumamig. So, isa-set aside lang natin to. Dito ko siya ilalagay. Yan. Lagyan ko lang siya ng plato. Yan. So, ito na mga loves, magbabalot na tayo kasi this is cold. Hindi pa siya totally malamig talaga. It's a bit warm, pero pwede na yan. Ito oh. Yan. I-mix ko muna. Ang sarap. Ang bango ng amoy. Meron ako ditong water, cling film, and freezer bags kasi yun nga, ilalagay natin siya sa freezer. Kasi tomorrow mag-ano pa din kami, mag-shepherd's pie. Tapos na kaming kumain. We had our tea. I'm not very expert on making what do you call this? Spring rolls, mga palangga. So, pagpasensyahan niyo na. I'm still learning.
Huwag niyong i-judge yung spring rolls ko. Yan. So, kada bag, kada freezer bag, maglalagay tayo ng 12. Let's see kung ilan yung magagawa natin. Sila uniform, so pagpasensyahan nyo na. At least lang, nakabalot sila and secure. So, yan yung mahalaga. And masarap yung lumpia mo. Yun yung mahalaga. Would you like to try, mister? Coffee darling? Yes, Liz. Would you like to try? No. To roll your, to roll your No, spring rolls? no, I don't need to do that. You don't want to do it? No. Why not? I'm not a spring roll roller. Well, I am not as well. Nalobat kayo kanina. So, ito na. Instead na 12 sana yung ilalagay ko kada bag, tag 10 na lang. 10 pieces na lang. So, lalagay natin siya dito. Tumikit sila. Yan. Yan na. Then tapos, tayo natin sila. Ilagyan natin ng date. Hindi kape. Hot chocolate siya. I fancy a hot chocolate. Right, so we'll continue. Ito na yung last na spring rolls. Ayan. So, dinoble ko yung wrapper. Yan na. That's the prettiest one. Well, I think this. So, kada bawat 10 na spring rolls na natatapos ko, nilalagay ko siya straight away sa freezer. So, nandoon na sila sa freezer. Masarap sana to, no? Pag may ano tayo ba? Banana. Hinog na saging. Magtuturon sana ako. 2, 4, 6, 7. 7 lang siya. So, meron na tayong tatlong tagti 10. So, 37 yung nagawa natin. So, ito oh. 1, 2, 3. Yan. Lalabas tayo mga palangging kasi didilig tayo sa ating strawberry and yung ating raspberry kasi sabi ni Jan may tumubo daw. Which raspberry it is, honey, that it is growing? Which one? The little one? Tingnan niyo. Nakawilis ako. Tinatamad ako kasi maglagay ng sapatos. In Australia, gumbo. Yan oh. It's easy to put on, you see.
Let's see. Let's check our raspberry. Tingnan nyo yung ating apple. Ano? Plum. I don't know if you can see that, but they have a flower. Which one is grow? Oh yes, I can see it. Tingnan nyo mga loves. Na-excite tuloy ako. Nakikita ba? Yan, meron siyang stem na tumutubo. Yes! At least meron tayong merong tumubo ba? Sobrang dry ng lupa. Tingnan niyo, nako. Nagka-crack sila. Bakit yan lang yung tumubo? Ano to? Hello, what is this? Ang weird niya ha. Para siyang ano yun? Anong flower yun? Honey, what is this? I don't know, I've seen loads of them. I cut loads up and Yeah. But anyway, dito tanan natin. Ito, buhay siya. Meron siyang tumubo, oh. Yan. Anong ginagawa niya? Uy. Yung ating maliit na raspberry, oh. Surviving talaga siya. Yan. Thank you. So, mukhang happy naman yung strawberry natin. Walang namatay sa transfer natin, oh. You see? They're healthy. So, I hope lang talaga. Do you think, sweetheart, that they will have fruits this year? Do you think so? Are you sure now? positive. Positive. Turn it on, please. I'm holding the camera. Thank you. Well, that'd be good. Dalawang araw na tong hindi natin na diligan, so we need to water it well. Huh? Yeah, I will. I will water the old bed as well. Huh? Oh well. It would be better, sweetheart. Right, diligan natin yung ating raspberry. So, kung kanina, kung hindi nyo narinig si Mr., sabi niya na ikikip talaga natin yung bed na yan. Pero, we need to dig all the strawberry and clean the bed out. Kasi, sobrang daming damo talaga. Kasi last year talaga, I cannot keep up with them. Kasi, ang daming damo. Kasi, it's a new bed kasi yan. Kaya, ayun, sobrang daming damo niya. And si Mr., nagmimix siya para sa spray nito. Isprayhan namin ng konti kasi tingnan nyo naman. Ang daming damo. Dito lang. So, yun na. We're done. Tingnan nyo kung ano yung ginawa ni Mr. sa host. Yan, oh. Ganyan na lang. Ginanya namin para mas madali.
Hello, sweetheart. Hello, Phoebe. Where's Pipa? Pipa! We'll water the greenhouse as well. Wow! Marami ako nakikitang tumutubo. But then again, I'm unsure kung ano sila. But I'm pretty sure. I'm putting my hope in here na kamatis sila. Yan oh. Madami diba? I hope lang talaga kamatis yung mga tumutubo. This is not a tomatoes. That's a weed. So, I hope lang talaga, fingers crossed mga loves, na yung tumutubo sa ating greenhouse is kamatis. So, mga palangga, ito na yung vlog natin for today. So, dito ko na i-end yung vlog natin. So, I'll see you in my next vlog. Bye! Salamat sa panonood. Take care. Mwah! Mwah! What are you doing?